go anywhere. Nanalagay mga kuha din isa. Kanang mga kawan ba na sa Ano ko yung 5 kapalapad. so na siya after sa Lockdown. marami na sa unang ba. Wala na ka. Tingnan na ikot ma'am na. Ilang po tayo. Na, bibili kaya Mamaya na pa. Hindi pa abli. pilay plate ato niya pa doong diri ma. Sa kwenta na. Ya padong dito ba uli, kwenta pod. Ay kaya mangontrata gyud siya. Mangontrata. Oh, ito mo na lang para. Ano mo ya? Para. At pagyapon ka na lang. Sakay taglain. Palagi mo mamalitan ng bulak. Kaya masukuan ang dagandagan na ni Derrida. Lana, ma'am. Dala taglana, ma'am. Yahay, Ate Alma. Ah, hi. Bisag tulong. Ay, consider siguro na. Decimal lang. Okay, para lang dong. Asa naman itong si Cholo? Lumalit pa sa yung lana, promote sa niya.